Yo, what's up mga kalapate, no? So panibagong panibagong araw tayo ngayon mga kalapate. At yung mga kalapate, no? Eto mga kalapate. Ito naka-ready na ito mga kalapate, no? Magliligo kami ng mga kalapate, ng mga jet fighter natin, mga warrior natin mga kalapate, no? At yung mga kalapate. Eto mga kalapate, paano nga ba gamitin yung mga kalapate? Malatayon, ito. Malatayon yung gagamitin natin at syempre, meron tayong shampoo mga kalapate, no? Yung shampoo para mas mabango siya, tapos bumula yung buong katawan ng kalapate at para fresh na fresh sila mga kalapatay. Mamatay yung mga hanit mga kalapatay. Hanit talaga. Hanit ka. Yun yung mga kalapatay na para mamatay makuto ng ibon natin. So tara, magliligo tayo mga kalapatay. Siyempre, iyan naman natin tayo, latag muna natin yung natin itong ito mga kalapatay, no? Ito mga kalapatay. Ito yung pangmalakasan natin mga kalapatay, no? Ito mga kalapatay, no? Galing pa to sa Kuala Lumpur mga kalapatay. Yun in-order pa natin mga kalapatay, no? At yung mga nagtatanong kung magkano ito mga kalapatay, 1,000 shitty mil mga kalapatay. Medyo may kamahalan mga kalapatay, no? At yung mga kalapatay, no? In-order lang talaga namin ito mga kalapatay para sa pagbilad ng mga ibon. Hindi, joke lang. Para sa aso namin ito, no? Sa aso namin Shiba Inu. Ayun na, ako nga dyan, ito nga. Mahinakang nila lang, buka. Doon. Mahinang nila lang. Sige, go. 1, 2, 3, go. Sige. Angat. Ayun nga mga kalapate, no? Yun nga. Balik na natin, par. Balik na natin. Dito yan, para ditibituan. Dito pa, dito pa. Ayan. Okay na. So yun nga mga kalapate, ready na ito mga kalapate, no? Para lahat na maligo natin mga kalapate. Diretso na rito mga kalapate, no? At yun yung mga kalapate, so titimplan na natin ito mga kalapate, no? Ito mga kalapate. Ito mga kalapate, no? Sa lampas kalahati mga kalapate, lalagyan natin siya ng isang cup mga kalapate. Isang cup na itong cup na itong takip ng malatayo, no? At dalagdagan natin ng konti mga kalapatay para masolid yung sulit yung magiging tama nung papatay talaga yung mga kuto. At ito nga siya mga kalapatay, no? Bibigyan pa natin ng konti. Ayan. Ayun na mga kalapate, no? At at syempre mga kalapate, no? Patabi talaga nito mga kalapate, no? Kasi delikado sa mga bata to. Delikado sa mga bata. At yung mga kalapate, no? Pwede tayo gumamit ng mga kalapate. Mas maganda cream silk, sun silk, basta lahat ng may silk mga kalapate. Lahat na kasali ng mga kalapate. Ito mga kalapate, no? Korean shampoo to mga kalapate. Ito, no? Ito yung i-apply natin mga kalapate. Ito ilalagay natin mga kalapate, no? Mas marami mga kalapate, mga kalapate, mas maganda. Ayun nga mga kalapate, no? Tapos ihalo-halo lang natin mga kalapate. Ayun nga mga kalapate, malatayan mga kalapate, amoy gas mga kalapate. Amoy gas siya. At yun na nga, no? Dito natin ilalagay ito. Hindi tayo magligo para mas sila, para mas enjoy sila. Yan. So yun nga mga kalapate, mag-start tayo mga kalapate, no? So paano maligoyin yung mga ibon mga kalapate? Ito mga kalapate, no? Siyempre yung first natin niligoyin natin yung jet fighter natin mga kalapate, itong mga warrior natin, no? At yun nga, no? Mamaya mga kalapate, mga kalapate, sa nagtatanong mga kalapate kung pwede mabasa yung ulo mga kalapate, iwasan na lang natin mga kalapate, no? Iwasan na natin na magbabasa yung ulo nila. Ganyan na mga kalapate, hawakan yung ulo mga kalapate, tapos ganyan na mga kalapate, oh. Ayun, oh. Tapos syempre kailangan yung pakpak nila mga kalapate, mabasa na maayos o talagang mabasa, yun mga kalapate, no?
Yan na nga, mas mabula siya mga kalapate, no? Ito dito mga kalapate, mas importante ito mga kalapate, oh. Dito kasi sila tumatago mga kalapate. Next mga kalapate, no? Ay mga kalapate na masip yung ulo nila mga kalapate, no? Kailangan itago natin yung ulo nila mga kalapate. Kailangan isip yung ulo nila mga kalapate. Para iwas na nga rin mga kalapate na baka madisgrasya mga kalapate. Kasi ako kasi mga kalapate, no? Ganito ako magligo mga kalapate. Magliliguin ko sila mga kalapate, ganito. Ayan nga mga kalapate, no? Kapag mayroon shampoo mga kalapate, no? Yung balahibo nila mga kalapate, basang-basa talaga mga kalapate, no? hanggang sagad sa balat nila mga kalapate, oh. Ayan, kasi bubula mga kalapate.
mga kalapatid, no? At ito sila lahat mga kalapatid, no? Ayun na, hinalo ko na yung breeder din mga kalapatid, no? Niligo ko na rin mga kalapatid. At yun na nga sila lahat mga kalapatid. At yun na mga kalapatid, no? So yun nga, tutorial mga kalapatid kung paano magligo ng ano mga kalapatid. Paano liguin yung kalapati mga kalapatid. Gamit tong ano mga kalapatid. Gamit tong manatayon. Ano nga mga kalapatid, no? So, hindi naman delikado sa ibon mga kalapatid pagkat inulit-inulit niya mga kalapatid, no? Pero basta madalian lang, hindi lang sila makainom mga kalapatid. At yung mga kalapatid, no? Hanggang dito na ito mga kalapatid dahil bilad na bilad ako sa araw mga kalapatid, no? Hanggang dito na ito mga kalapatid. Maraming salamat sa inyo, no? At see you on my next vlog mga kalapatid.